Hi guys! Welcome to Maggy Cuisine. May bisita pa tayo, si Ate Saidi. Nag-prepare po tayo ng sisig At saka bang-i. at saka yung drinks namin, calamansi juice. Okay, kain na po tayo. Let's eat! Ano ba mo? Oh my God! Wow! Ay, Maggy. Lagi ka nag-hi. Hi pala, Maggy! Oh. Ano? So, ako lang yung magra-rice. Okay. Tama. Yup. Mahog ang pipino. Carrots man. Kami ang sisig. Sobra. Inaabangan yung sisig ni Ate Betsy. So, katilas akong sisig. Mga unta. Ha? Maggy, nakalimot ko nimo. Ha? Di mo ka pwede sa sisig kay maanghang. Nagkalos man ka. Kamugwa pa ka kami. Dami. Lami ang pansit. Lami pa si mo ex. Tuwang. Baut-baut ra. Angay. Grabe. Pa. Nataon kong sili. Maggy. Kaon din ang sili. Angkat. Apay.
Halos. Namiyad. Sisig ah. Patay. Grabe. Filipino. Abidjo. Sikundo. Maggy. Tama. Dugay-dugay na pagwa ko nagsisig, no? Grabe. Sarap na sisig, guys. Sobra. Kahit manghang. Hab-hab pa rin. Hindi nga pwede nagsisig, kaya spicy ang sisig. Patay. Hangkay. Sorry. Oh my God! Wow! Tabi yung ating mga sili. Pamakain natin. Maggy. Hangay. Hawa na si Maggy. Come here. Dali na. Dali. Dali. Sit. Up. Come to chair. Up. Okay. Stay. Very good. Kaya pa? Kaya pa yung anghang. Yawa na po. Grabe, di may wasa ng sili. Nakataon na kayo. Kailang.
Ha? Tissue. Pati yung siguro si Maggy spicy. Ihawa. Hmm. Sige. Ito. Up. Up, balik. Up. Balik, come here. Up. Stay. Good. Mga pila ka hours preparation mo sa sisig day? Usually, pag mag-prepare ka. Dugay. Steam pagod ang breakfast. Limited 30. time. 30 to 1 hour. So, Stay, stay. Pansit, madali lang naman Madali gawin. pansit. Dali na ito. Ang lisisi guys, sobra. Sarap, sarap. Thank you guys ha sa 43 subscriber. At kung wala pa nag-subscribe, please subscribe, like, and share. Oof. Kaya ko. Kaya pa. Sarap man. Sarap. Not feeling much Maggy. Meron na yan, Maggy. Nagdidugo. May bisita si Maggy.
Ikaw? Hmm? Ano ito? Shout out. Shout out sa lahat na nag-subscribe ng channel. Shout out sa Kalang Bikers Mom from Tagbilaran, Bohol. Hello po. Salamat sa pag-subscribe. Oh my God! Wow! Shout out sa akong silingan nga nasa Dubai, si Nor. Hi Nor. Ayo diha. Sa akong mga friendship nga grabe ka supportive. Salamat kayo. Nya kaning akong mga subscriber. IG Andres, Marian Rocha, El Bilingan, Moms Mag, Chibi Sarati, Bispin, Zen, Jerusalem, System, Forever, Liz Amancia, hi friend, Simply Crucel, si Babes Chrissy, ug sa uban ako nga nag-subscribe ng amiga, salamat kayo. Ug sa akong mami from Taiwan, hi Mami Maggy. Nakimukbang. Maggy. So mga Inorita friends na ko, thank you kayo sa pag support na ako sa ako Mary Ann, hi Ann, ayo camping. Na-discuss siya ang tiil ni sa mga amiga nga sa ko Inorita. Matapilok. Hindi kuhan siya. Mas English ang tiil. Get well soon. Pag-ayo-ayoan. Ito ba? Thank you. Hindi ka Maggy? Ano Maggy?
Come here. May carrot pa dito, Maggy. Up. Dali, up. Dali. Dali. Up. Up first. Dali. Up. Dali na. Dali na. Dali, up. Feeling mo yun. Isa. Ahang kate. Sabi na ko busog eh. Stop. Come here. Come here, Maggy. Done na. Nagano pa kayo? Pino. Ay pala guys, shout out pala sa mga friends ko sa hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe na kayo, ha? Subscribe na. Ubos. Maggy. Parang busog. Nag-end ba ka? Nag-end ba ka? Pwede na. Please subscribe, like, and share. So, thank you for watching. Thank you for watching. Guys,
Thank you. Subscribe kayo, hit the notification button para yung bell, hit nyo yun para makareceive kayo ng notification once mag-upload ulit ng video. Thank you. Thank you for having me. Bye-bye. Maggy! Bye! Maggy! Bye-bye. Bye! Please subscribe, like and share. Thank you so much.